Kaganda, this is Kai Flores and welcome back to my channel. Hey! Andito na naman po ako, mangungulit sa inyo. Ngayon, I am Kai Flores. Salamat po sa lahat naman nag-subscribe for like 3 days po na gumawa ako ng video. Guys, para updated po kayo lagi sa mga new videos po na akin po ina-upload. Don't forget po to hit notification bell para updated po kayo lagi. So, yun na nga po. Maraming salamat ulit. At sa mga hindi pa po nagsusubscribe, subscribe na po kayo. And today, we'll make it as a fun lang po. Break po muna tayo sa pagbibigay ng mga kaigandang tips at medyo mag-rest po muna tayo. Huwag po tayo masyadong seryoso. Medyo mangungulit po muna tayo. So, ang gagawin po natin, pasalamat ko po sa mga friends. Siyempre, pagka nag-uumpisa po tayo talaga sa YouTube, una po talaga mga supporter natin, mga kaganda, ating mga friends and families. Thank you so much sa mga kaibigan ko. I-share ko po sa inyo sila. Ang iba po ay makakilala nyo ngayon. Yung mga naging supporter ko po, sila pong unang nag-subscribe. Hindi naman po una, pero at least first batch po nag-subscribe sa channel ko. And in return, gagamitin ko po sila ngayong araw na ito. Kasi quarantine pa nga po at hindi po kami magkikita-kita. So, ang ginawa ko po is ano ba yun? So, kapag kuntsaba po ako sa kanila, ibinigay po akong questions sa kanila, kasagutin po nila. Yung question po ito is silly, fun questions. Yung mga katanungan na nananatiling katanungan at parang confusing na mga tanong at hindi po natin may mga, hindi ko alam kung may sagot o ano, kahit po ako naguluhan sa totoo laang. Kakaurat. So, well, ito po, mga silly questions lang po ha. Kahit kayo po, pwede nyo sagutin or mapapaisip talaga kayo, ano ba ito? Ano ba ito mga fun lang, katuwaan lamang po ito at sana po walang mapikon po sa video na ito. Kung meron man, message lang po ako. Ang pikon nga po italo. Yes, probably po ang ibang katanungan ay narinig nyo na po or nabasa nyo na po. Pero itatry pa din po natin sagutin. Kaya ibinigay ko po ito sa mga selected friends and families po. Natulungan po akong sagutin ang mga question, hindi ko pa talaga masagot-sagot hanggang ngayon. Sa 28 ang mga friends ko po ay hindi po lahat nasa Pilipinas. May mga friends po akong dito sa UAE. Selected po sila. May nasa Pilipinas, may dito. Random lang po, hindi ko po yung iba camera shy, kaya hindi po natuloy. So sila lang po talaga ang makakapal ang mukha na may guts na magharap sa camera. Friends of the same feather flock together nga po. So, walang hiya po kami. Kaya po sila ay umuo. Peace, mga friendships. So, first, unang tanong po para po sa una kong kaibigan. Ay, hindi po. Sister ko ito. Sister. Siya po. Tingnan niya. Kamukha po ba kami? Nauna po kasi akong ipinanganak. So, lahat po ng masasarap na pagkain nung ako ipinagbubuntis at masasarap na inumin sa akin po ibinigay. Kaya medyo hindi po kami magkamukha. Pero sister ko po yan. Younger sister ko. Diba? Kaya mag-react. Ito naman. So, first question, galing po sa kanya, pakinggan po natin. At ang kanyang kasagutan. At ano din po, yung balik niya question sa akin. Kung meron man po siyang tanong, sasagutin ko din po. Pakinggan po natin. Anong Tagalog ng strawberry? Ano? Siguro straw. Di ba straw? Ano? Straw ng yung pantale or yung pansip-sip na straw. Ganon.
Di ba? Strawberry. Yung straw na pansip-sip or yung pantalin na straw, tsaka berry. Very good. Ambot. Ambot. It's an Ilonggo word po, which means ewan. So, yan nga po. Ano nga po ba talaga ang Tagalog ng strawberry? Kung ako pa sasagot nun. Siguro pulang prutas na maraming buto. Or di kaya hindi ko din po alam. Ano ba talaga ang Tagalog ng strawberry? Ako naguguluhan na. Walang Tagalog ang strawberry niyaan. Kung meron man paki-comment nga po kung ang Tagalog strawberry. Pakitulungan po ang kapatid ko at ako. Yun po. And pangalawa po, proceed na po tayo sa pangalawang kaibigan ko. Pakinggan po natin kung ano yung naging katanungan ko sa kanya at ano po yung naging kasagutan niya. Check po natin. Hi guys, I have a question from my best friend. She asked me bakit ang English ng asukal na pula ay brown sugar. Actually, hindi ko din alam ang bakit. Pero siguro kasi colorblind ay mga Pinoy. Kaya tinawag natin yun na asukal na pula or brown sugar. For you, Beshi, I have a question. Bakit kayo open kung close kayo? Oo nga po, mga kaganda. No? Hindi niyo pa naisip yon. Brown sugar, asukal na pula. Pulagay, brown. Tika, ito namang red sugar o di kaya kaking asukal para alam mo yon, match yung kulay English at Tagalog. Napaisip nga din ako doon. Asukal na pula, brown sugar. Baka nga po totoo yung sinabi niya na colorblind tayo or nag-fade na po yung pula. Asukal na pula ko sadya. Sa kaka-process, naging brown. Kaya ako siguro gayon. And Beshi, salamat. And ang iyong katanungan sa akin, bakit open kayo kung close kayong dalawa? Ano ba yun? Basta ganon, something ganyan. Bakit kayo open kung close kayong dalawa? Yan pala yung tanong mo sa akin. Nagsasampay po. Bloopers, so muna tayo. Napalingon po ako sa aking isang kaibigan. Ano nga ba? Balik po tayo dun sa tanong. Ang tanong ay bakit kayo open kung ganong close kayo? Ikaw nakakalito ka na ha. Ang sagot ko po dun, probably hindi po na-lock. Kaya po kami open pa din. Kasi literally, pag hindi po na-lock, hindi po siya close. Di ba? Friend, akala mo ha. So yun, kaya kami open kahit close kami. Kasi wala naman siyang lock, so hindi talaga ganun ka-close. So open pa din. Okay na ba, Beshi? Yun po, kahirap po sagutin mga ganun rin mga katanungan. Proceed daw tayo sa next question. Pakinggan po natin isa kong kaibigan kung ano pinigay kong tanong sa kanya. Ang tanong mo ay, bakit ang Ingles ng langka ay jackfruit? Prutas ba si Jack? Ang sagot ko naman dyan, well, hindi prutas si Jack. Siya ay isang taong nagmahal ng totoo. Pero, winalang kahiya. At ang tanong ko naman sa'yo ngayon, anong bagay ang merong ipin hindi mo makakain? Good luck. Madam Joanne, prutas nga ba si Jack? Si Jack po ay tao. Oo, tama yun. Si Jack po ay partner po ni Rose sa Titanic. At ang tanong mo sa akin, ano ba yan? Ang hirap na matanong.
Anong bagay ang may ngipin na hindi pwede kainin? Ikaw, alam mo naman kahit ano nakain ko. Kaso bagay eh. Naisip ko, ang bagay na may ngipin, isa lang talaga bagay na may ngipin na naisip ko, Madam Joanne. Bongga-bongga. Balikan muna natin po si Madam Joanne. Tingnan nyo. With a bling-bling, shining, shimmering, at ang kutis. At ang earrings, madam na madam, kung gusto nyo po umutang, contact nyo po siya. Dami po yung pera. Yun nga, balik po tayo dun sa tanong mo, Madam Joanne. Yung bagay na may ngipin na hindi pwedeng kainin, siguro lagare. Yan lang ang alam ko. Siyempre, di ba yung lagare yung ipin? Hindi naman makakain, bagay. Yun. Kung tama sagot ko, comment mo na lang. Kung hindi, sabihin mo nga sa akin, share mo, huwag madamot. Yun, mga kaigandan ako, mga kalokohan ko at kalokohan ng kaibigan ko. At salamat, pero salamat pa din sa pagsali nyo sa edisyong ito. Yes, ang susunod ko pong binaliw actually ay isang kaibigan ko galing pong Pinas. At si Mahal. Hello Mahal, kung nanonood ka for sure, panoorin mo ito. Hello. Ang tanong ko po sa kanya ay, pakinggan po natin siya at kung paano niyo po isagutin at sasagutin ko din po after. Matatawa ko talaga kayo. Tingnan po natin. Hello mga kaiganda. So, yun. Ako po ay napagtripan. Ang awkward. Ang awkward. Ako po ay dinare to answer a question. And it's a very silly question. Sige, for the sake of vlog, I'll try my best to answer. So, the question is, kung natutulog daw ba ang lamok, ay nilalamok din siya. So, galing yung jing. So, actually, hindi ko talaga alam kung paano siya sasagutin. Pero sige. Siguro, pagkakatabi niya yung asawa niya, tapos, may naalala yung asawa niya na kalokohang ginawa niya. Tapos, kinagat siya. So, yun, nilamok siya noon. Nonsense. Sorry na. For the sake of vlog. Bye-bye! Yay! For the sake of my vlog. Salamat. You're such a very supportive friends. Friends talaga. Friend mahal. Thank you. Oo nga, mga kaiganda. Kapag ka ba natutulog ang lamok? Sasagutin ko. Kapag ba natutulog ang lamok? Nilalamok din ba siya? Ito, jam ha. In a way yung sagot mo, pero medyo offense. Buti pa yung lamok, may katabi. Ako. Sino kakagat sa akin? Walay. Ay nako, kayo nga po, kayo mga kaiganda. Alam mo kin nga ba, ang lamok pag natutulog din siya? Paano yun? Ano yun? Cannibal? Eat your own flesh, bite your own. Kakaloka? Ano ba yan? Yes, ang susunod po na aking binigyan ng silly question ay aking ate ko po. Ate ko po sa Ras Al Khaimah, UAE, United Arab Emirates. Ang question po na ibinigay ko sa kanya ay, pakinggan po natin siya. Ito po, ito. Bakit ang eroplano may hélice lumilipad? Bakit ang electric pan hindi? Engine yung aeroplano. Ha? May engine yung aeroplano. May engine yung eroplano. Yun din sagot ko eh. Eroplano may hélice lumilipad. Bakit ang electric pan hindi? Bakit? Ay, kasi daw may pakpak pa. Ang gulo! Actually, nang mingi po siyang tulong sa kapatid niya sa Pilipinas, kaya po medyo magalaw po yung video at medyo magulo po. Pero, pag-isipan niyo po. Parang may hélice. Oh, yun nga lang. May pakpak nga yung eroplano, may engine, kaya po lumilipad siya.
Ang LEC lang talaga na word. No? Salamat Ate Len. Salamat po. Keep safe kayo dyan. See you soon. And salamat din sa kapatid mo na nag-share po ng ideas niya. Nalito si ate nga. Thank you. Much love. Ang sunod ko po na binigyan ng question ay aking parang sister ba? Pasensya na po talaga. Parang sister. Kasama po kami noon sa Ras Al Khaimah, United Arab Emirates dito po sa UAE, Dubai. Nagkasama po kami noon pero nasa Pilipinas na siya ngayon. Binigyan ko po rin siya ng isang silly question at sinagot. Salamat, Sab. At pakinggan po natin ang naging katanungan ko sa kanya at ano po yung naging balik na tanong niya sa akin. Pakinggan po natin, Elizabeth. So, ang lason ba ay nakakalason pa kahit expired na? So, hindi na po. Dahil lahat ng bagay na tapos na ay wala ng halaga. Lahat ng bagay na tapos na, wala ng kwenta. Parang yung kayo. Yung natapos na, wala na. Hindi na maibabalik pa. Lalo na kung may mahal na siyang iba. Hindi ko alam, Sab, kung matatawa ako. Sa totoo lang. Ang sakit Ang sakit, Besh. Ikaw ba? May kasalanan ba ako sa'yo, Sab, bago ka mawing Pilipinas? Oo, inaamin ko naman, Sab. Inaamin ko naman. Ang sakit nun, ha? Doon talaga sa dulo lalo na pag may mahal na siyang iba. Iko-confirm ko muna kung meron. Ito, kung makapagbigay ka ng conclusion mo, therefore I conclude agad. Wala pa, Sab, wala pa. Anyway, salamat, Sab, sa pagsagot. Expired na. Ibig sabihin, bakit nakakalason? Kung gagamitin mo, siguro nakakalason. Pero kung hindi mo naman gagamitin, shh. Oo nga, parang relasyon. Tapos na expired na. So, wala nang pagagamitan. Accept na lang, Besh. Yun nga po, at ang naging tanong po ni Sab sa akin, minessage niya lang po, hindi na po siya gumawa ng video at medyo antok na daw siya. Ang kanya ho, naging katanungan sa akin ay mayaman na pangit o pogi na mahirap. Practical tayo, Besh! Sa panahon ngayon, gayong hindi pa full ang sahod, 50% pa lang, kahit wala to, basta may ganon. Yun, ay nasagot ko na si Liway din. Siguro yun, doon na ako sa pangit na mayaman. Okay na. Tapos, yung yaman, pagka wala ng quarantine at pwede nang ipa-surgery siya, kontak ko na lang si Belo. Papogi din yun. May pera. Thank you, Sab. Yes, ang sunod po na binigyan ko ng silly, funny question ay kasama ko po sa workplace ko. Very close ko din siya. Close. Vlogger din po siya. Search niyo po, Rain Lester. Nag-cover po siya ng mga ibang kanta. Ganda boses niya. Ganun na, no? Ang naging tanong ko po sa kanya, nasasagutin niya, at kung ano po ang naging tanong niya din po sa akin, pakinggan po natin. Hi, kay gandang people. So, here's the question of Kai. Pwede bang mag-coke pag coffee break? I think, pwedeng mag-coke pag coffee break. Pwede naman siguro kasi ang coke is meron din siyang caffeine. So, kanya-kanyang trip yun. Pag gusto mag-coke sa coffee break, wala kayong pakialam. Sa bagay, kanya-kanyang trip. Bakit ba? Kesyo ba coffee break, kailangan magkape lang? Paborito ko yung Coke. Anong Coke? Mismo? Oh. Miss ko. Miss na miss. Walay. Yun nga po. Oo nga. Coffee break lang po yung tawag. Kasi actually,
Hindi ko alam hindi ako nag-research. Coffee break po kasi yung coffee break usually is sa afternoon. Sa afternoon tayo mga Pilipino ay kadalasan nagkakape. Kaya sinawag po siguro siyang coffee break to. It's time for us to take a break for a coffee. Pero kung ayaw mo nga naman magkape, pilitan, hindi mag-coke. Yun nga po. And ang naging question po niya sa akin, pakinggan po natin, sasagutin po natin. Here's my question for you. Sinong mas matanda? Tandang pananong o tandang padamdam? Ano ba ang mas matanda? Ang tandang pananong o ang tandang basta yung exclamation point, yun. Bulol sa Tagalog. Friend, ala ko ba ang kaibigan tayo? Kailangan natin na wag pahirapan ng isa't isa. Kay hirap niyaan. Bayar yung matanda. Pero I think, ang mas matanda, ayon sa aking sasaliksik, siguro mas matanda ang tandang pananong, yung question mark. Bakit ka mo? Rico ba eh? Meron kang batang kuba, di kayo wala. So, ang mas matanda, ang question mark, kasi tingnan mo, matanda, kuba na siya. Samantala, exclamation point, straight pa, bata pa. Nasagot ko ba, friend? Comment na ako. Natawa ka sa tanong, nasagot ko sa'yo. Ay, nako, nakakaloka. Nakakaloka talaga. Yes. So, next. Tuloy-tuloy po tayo sa pagbibigay po ng silly and funny questions. Kaloka ng init po dito sa labas. Diyos ko, pinagpapawisan na po ako dahil gusto ko po ng outdoor, kaya po dito ako. Ngayon, continue na po tayo. Next po, na bibigyan po natin, nagbigay po ako ng questions sa kanya, kasama ko po dito sa bahay, yung nasa bintana po kanina nakita nyo, nagsasampay, pinagtripan ko rin po. Sinabay ko na po sa kalokohan ko. Pakinggan po natin ang naging question ko po sa kanya. Ito Sagot na. ko sa katanungan na bakit walang corn sa corned beef? Baka dahil hindi siya sumunod sa classroom sa batas. Pag sinabing bawal lumabas, bawal lumabas. Pero pag may ginawa ka, o may sinadmit ka, o nag-comply ka sa batas sa classroom, ay pwede na pala akong lumabas. Paborito ko actually yung corned beef na yan. Yung Philippine brand, yung sa atin, yung kulay blue. Baka ma-sponsoran ako nito after. Actually, corned beef. Bakit nga ba? Eh wala nga naman yun corn. Tinawag yun na corned beef. Beef, dahil made siya sa beef. Kasi siguro, tama ka nga, Bim. Baka hindi nga siya sumunod sa batas. Dahil hindi siya sumunod sa batas, yung beef na yun, hindi siya binigyan ng corn. Pinangalanan lang siya, hindi siya in-include. Ayun. Corned beef. Pero sa pagkakaintindi ko po, pagka sinabing corned, ay parang ang tawag ng drog na beef. So, kaya corned beef. Charot. Hindi ko alam. Yun po. Thank you so much, Bim, for joining. Thank you. Until next time, ha. Yes, ang last po na binigyan ko ng tanong ay galing po. Naluloka na talaga ako. Mga katanungang mananatiling katanungan nga. Ang last ko po na binigyan ng aking katanungan ay galing kay friend Diana. At ito po, pakinggan po natin. Si Diana po ay kasama ko din po sa trabaho. Close din kami. Ako lang pala nag-claim. Pakinggan po natin ang naging katanungan ko, sagot niya. At may balik din po siyang tanong sa akin. Siya na po magiging last natin na bibigyan ng katanungan. Pakinggan po natin. Tagalog ng ballpen. Okay. Tagalog ng ballpen. Panulat. Alam ko parang ballpen pa rin. Okay, ito ang aking question. Kung bibili ba ako ng pang-araw-araw, pwede ko meron ba itong suotin sa gabi?
Mula nung bata ako, ballpen talaga ang tawag ko sa ballpen na yan. May Tagalog ba yun? Siguro, ibahin na natin spelling, ballpen. Ballpen in English, di ba? O, ganun pa din yun, friend. Maraming salamat sa pagsagot ng katanungan ko. At anong tanong mo? Kung bibili ka ng pang araw-araw, pwede mo bang suotin yun sa gabi? Friend, bibigyan kita ng advice, ha? Gamit mo naman yan. Pera mo naman ginamit mo pambili, diga? Ikaw din naman susuot. Aba, ewan ko sa'yo. Pakialam ko kung saan mo susuotin. Suotin mo sa umaga, suotin mo sa gabi. Pakialam ko. Sige, suotin mo kahit ano. Ang dami na, Diana. Ang dami ng problema ng mundo. Ang dami ko nang isipin. Iisipin ko pa kung kailan mo susuotin yung ibinili mo para sa sarili mo. Diana, ikaw ikaw nakakailang ka. Ay, nako. Siguro, seriously, kidding aside. Ang araw-araw, umaga, may tanghali, may gabi. O, sa araw-araw, pwede mong suotin sa panggabi, pwede mo rin suotin sa umaga, pwede mo rin suotin sa tanghali. Bahala ka, Diana. Diyos ko, ang dami kong problema. Ito naman, ambot. Takaan ko Diana. Pero friend, sige, kahit anong oras na, suotin mo, kahit anong araw man o gabi. Maraming salamat po ulit sa mga kaibigan ko na nag-join po sa edition na ito. Naway kayo po ay nasiyahan. Kayo po ay nasiyahan po sa aming mga kalokohan ngayong araw pa na ito. Keep on smiling lang kasi. Isa din po yung sikreto para to look younger is to feel good nga po. Pero salamat po sa panonood from start hanggang dulo. Naway na-entertain po namin kayo ang aking channel, Kai Torre Flores. Salamat po. Ngayon pong quarantine season. So, para po maging keep in touch pa rin po tayo sa mga friends natin. Ganito lang po yung gawin natin. Video. At least hindi po natin nakakalimutan ng isa't isa. At sa mga kaibigan ko po na hindi ko pa po nasali, next edition, kukontakin ko po kayo para sumali. Wag po kayong mahiya-hiya. Shout out sa mga friends ko sa Pilipinas. At dito po sa Dubai, sa taga Ras Al Khaimah, at Al Ain, sa mga pinsan ko. So, thank you so much. And family and friends ko po dyan sa Iloilo. Iloilo. Thank you so much for watching, guys. Hope you enjoyed this video. Until sa next ko po na vlog. See you. Sa lahat po na hindi pa po nakakapag-subscribe, don't forget to hit subscribe button. And like po ang video to kung natuwa po kayo. Thank you so much. Much love and God bless mga kaiganda. Bye! Oh, it's another year gone by. Oh, it must be time.